Welcome to La Tiendecita's gift shop. This is the souvenirs and memorabilia gift shop of Las Casas Filipinas de Acuzar, located at the Paseo de Escolta. Tiendecita's gift shop has a curated selection of local goods, souvenirs, and locally produced in Bataan. This one ang double XL na black. Wala po sa Puro white lang. Please like, share, and subscribe. May large ka bang black, miss? wala na rin po. Wala na. Puro white lang. Wala na rin pong large na one. XL na lang. Double Double XL. XL, XL, ano na lang po. Triple XL. May triple lang. Alin dito yung nasa left? Ito po sa gitna. Ito. Ito yung triple. Ito po. Ayun. Ano ka na yung triple? Pwede. Magkano yung triple? Hindi po. Paparaw lang siya. Not po rin. Yan ang triple. Apo. Sige, isang lang. Isa yung triple. Meron po siyang iba. Sa combi. Ano ba? Kaya po. Ay. Parang yan. May large po kasi dito sa 120. Yes. Have you had the chance to visit Las Casas Filipinas de Acuzar? Or are you planning a visit soon? Please comment down below. May 340 mo. Yung maliit ba? Ito kitchen. 289 po. Di ba basag siya? Ano?
Thank you for watching. Ay, yung check na kung